Breaking tayo ngayon ng ano, railings. Islang framing, matatapos na. May forma na, binulik board. Bars na lang ang kulang yan. Gumagalaw yung tulay. Lakas. Lakas talaga. Gumagalaw. Tingnan natin sa ilalim. Parang gumagalaw eh. Baka masira yung tulay. Gumagalaw talaga. Gumagalaw.
pinakamalakas naming stillman, si Rene Boy. Si Rene Boy og si Jim Boy. What's up mga ka-idol? Dito yan mga ka-idol. Natapos yung tulay. Check nila.